Kamusta kayong lahat? Ako nga pala si Rafael Reyes from Philippine Yulong, Junior Technician. Napapresent ko nga pala sa inyo ang aming product na NP7A Bag Closer Machine. Ito ay ginagamit sa pagtahi ng sako ng bigas, harina, asukal, at sako ng simento. Ito ay nagmumula pa sa Japan, pinaparating dito sa Pilipinas. So, pagkakaiba ng brand ng Yulong compare sa other brand ay siyempre yung tibay. So, pagdating naman sa parts, walang problema dahil ang Philippine Yulong ay kompleto sa lahat ng parts, lalo na sa mga sinulid, karayom, oil. Meron pong 1 year free service warranty